Medyo madilim siya kasi wala kami ano dito. Pero may kaibigan ako dito. I have a friend, Pakistan. Know how to talk Tagalog. Talk Tagalog. Tagalog. Kumusta ka? Ulo. Ulo. Diretso. Ulo tong dito. Oh. Ako apat tong. Ikaw 4 taon. Akong tong. Ako 8 taon. Wala pera. Na yun naman lagi problema, walang pera. Wala mayos. Ilan asawa mo? Ilan asawa mo? Ano sinabi mo? Ilan asawa mo? How many wife? Oo. Ilan? Isa. Mga dalawa? No. Hindi. Ilang taon ka na? Lang tong? Oh. Mapi-malong Apat. tulo. Kulo. Walang alam mo. Malong. Isa, Konti dalawa. lang. Ayun. Isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 10, 15, 20, 25, 30, Kuripot. 35, 40. Kuripot, Pilipino. Alatol, 10. Oo. Pilipino, only no, 10. No. Mapi-malong, 20. 20 malu, 20. 20, 20. Sinong pogi? Pilipino, Pakistani? Oo. Sawa. Same. Okay. Kaya guys, marunong na silang magsalita na kasi dito kasi tinuturuan namin sila na mag-Tagalog, tinuturuan din kami nila ng mag-Pakistan. Teke! Stop! Sabi ko na stop! Mabuti. So, paalam ka na. Paalam. Paalam? Oh, goodbye. Paalam. Ano sinabi mo? Paalam? Goodbye. Paalam. Goodbye. Paalam lahat. Ingat. Lapit na tayo. Tapos, U-turn. There we go. This, Injaz. Where's Injas? This. Ada. Also fine job. Yun. U-turn? No. Kaliwa? No, kaliwa pa din U-turn because Oo. so, kumusta trabaho dito? Saudi? Mabuti? Kumusta trabaho? Mabuti? Ay, mabuti. Alhamdulillah, mayos. Maraming pera? No, konti lang pera. Masarap kamsa? Maraming pera una. Na yun, konti lang pera. Bakit? Bakit? Ikaw lang ko, walang trabaho. Maraming trabaho tapos maraming pera. So, Na yun, lahat trabaho konti lang. uwi na lang tayo. Uwi ka Pakistan, uwi ako Pilipinas. Ilan na anak mo? Ilan anak mo? Ano sabi mo? Kambazura? Tatlo. Tatlo lang? Tatlo. Mapi 10? What? Problema. Bakit? Walang pera. Tapos madaldal basura. Makulit. So ayan guys hindi siya madilim pero paalam.